put your... Wow! Wow! Good morning! Good morning, good morning. Pasensya na kayo, medyo maingay yung aking kusina ngayon kasi naglalaba po tayo. Gagawa lang ako ng toasty. Toasted bread pala. Ayan. Si Sophia, kumain na pala, nakainom na. Grabe, ang tagal namin sa taas. Isang oras. Gusto niyang magbihes, maglakad, mag-toothbrush, magsuklay. At ano-ano pa. So, ngayon ako na mag-breakfast. Nalinis ko na yung kusina. And then, mamaya gagawa ako ng banana bread kasi madami kaming saging na hinog. Meaning, hindi kami kumakain masyado ng saging ng fruits this time. So, gahi na siya. Hindi naman siya matigas, pero bahaw na ba mga ilang araw na. So, bago makita ni Sophia, itapon ko na lang muna. Ito pa yun sa New Year. So, puntahan natin si Aryat. Nag-ano na siya. Nag-dress. Tapos, pumili pa ng yung mermaid niya. Nakakatuwa na. Ayan o. What you doing? Say hi. What happened? Yeah, but you cannot fit it in. Because that's long, baby. Yeah? Yeah, that's going to be broken. No, that's going to be broken now. No. Yeah, you see? It's too long. No, it's going to be broken. You need to hold this one. If you put it there, that will be kapot. No, you see? You can't because it's so long. Hala. Then your bag is broken too. You see? No, you can't. No, you can't. Wow! Nasira na yun kaya nalagay niya sa bag niya. Hinaan ko yung TV. Kasi Halloween na naman. Tignan nyo. Yes? You happy? Help, Mama? Mama, help? Oh no, that's wrong. Oh, again. Give it to Mama. Come, give it to Mama. Where are you going? Going to leave Mama? Ha? Naka-dress, naka-mermaid. Pero, nanonood ng Halloween. Look at yourself. Here. Look at yourself, Nak. Pia. So, kababa lang namin. Pero ako, nakabihis na ako. Maglalagay nila ako mamaya ng jacket. Naka-t-shirt pa lang kasi. Pangit pa naman ang hair ko today. Yan, naghilamos na pala tayo. Gusto ko inaano yung hair ko kasi pag hindi, madaming buhok ba na nahuhulog. Nalalagas. Kain muna tayo. Nanawag yung Aryat, oh. Naghukas. Hinubad lahat. Tapos yan lang daw. Normally, sa buntot niyan, ginawang dress. Mainit naman dito din sa loob kasi may heater. No, not like that. On your head. Slowly. May sexy. Alabot-labot. Nak, alabot-labot. Ogoy. Yes.
Whoa! Pretty! Stop it. Stop it. Sophia, stop it. Are you not cold now? Cover yourself. No, I want it. Yeah, you're okay. A few moments later. Hello, hello! Dada's home. So, we are in the car pala. Kagaling lang namin sa dentist. So, nakita nyo, wala akong kilay. As in, bare face. Wala, nothing as in. Kasi si Sophia. No, short kami ng time sa paghahanda. And then, Sophia is there. Nag-wild sa ano. Oh, shush! Hi! Nag-wild sa loob ng ano, dentist. Actually, pag cellphone yung gamit mo, dito ka titingin, hindi sa screen. Kasi yung mata mo sa iba. Doon ka titingin sa lens ng camera talaga. So, makita nyo dyan or doon dito sa lens. So, iba-iba. So, dito kayo dapat tumingin. So, we are going to the post office kaya mag-ship kami ng mga orders. And, mamaya may pipick upin din. Baba. Bukas may pasok tayo. Wow! Go there, nak! Go there, nak! Here! There. Okay. Wow! May see? Okay. Put your... Wow! Puta yung glasses. Sus, kakit sa ilong. Wow! Yeah, take off your shoes. Yeah? Wow! Hi, pretty! Yo, uy. Uy. So pretty naman. Yeah? Like that. So, karating lang namin, mga lalabs, at saka, di ko na-vlog kanina. Dumaan kami kay Ate Tess. Binigyan niya kami yung isa pala kay Maarte, at saka yung isa sa akin. Kasi kinuha ko kasi yung container sa akin, leche flan. So, nilagyan niya ng halaya, kasava, at saka biko. Ayan kay Marlin. Ang ganda ng roar namin. Ha? Wow! Yeah. And then yan yung aming grocery. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung aming binili. Yes? Tignan nyo yung aming ref. Walang laman. Wala siyang laman. So, linisin ko lang ng konti. Tapos, alam nyo, meron namang samukan. No! No, anak. Mama's cleaning. Yeah. Okay, go na. What? Close. So, as usual, may mga moments na naman kay Sophia. Hindi ko naman napakita sa inyo yung aming mga binili. Diba? May nilagay na pala ako sa fridge. So, konti. Ito yung dessert namin. At saka yogurts. Kasi kailangan ito. Kasi mag-Greek food na naman kami. Maybe Sunday or Monday. And then, ito yung ibang meat na binili namin. Para madaling lutuin ni Dada. And then, meron lang kaming, ito yung mga tatry namin, yung mga pika-pika. Ito siya. Ito is egg and bislog. Bislog. Luglog salad. Tapos, meron kaming servilat. Sausages. Servilat? Servilat? Ang pagit pakinggan. Servilat. Hindi naman servilat ata. Hummus. Kung tingnan natin kung masarap. Kasi may nakita akong kasama ko sa trabaho. Kumakain yan. Masarap siguro siya. Diba? Meron akong chicken with cheese. And then, ang samukan, andito na naman. Ito pala dinner namin. Shawarma kami with salad and tortilla. Or pita. Yes, we have pudding. And then, meron lang juice for Dada. And, ito yung salad. My drinks, as usual, grease pop milk.
Tapos, ito yung sardinas dito. Malalaki siya. As in, tawag nito para siyang European size yung sardinas nila. Masarap din, pero may kaliskis siya. Tapos, may mga breads na ganito. Tinapay. May mga chips. Yun lang. Hindi masyadong healthy, pero buti na din, no? So, inaantay ko lang kunin ni Maarte yung kanyang goodies from Ate Tess. Tsaka yung anak mo, tignan nyo. Sabi ko sa kaama niya na magbantay. Hindi nagbantay. No. Tapos, naka-shades pa. What are you doing? Ha? What are you doing, madam? Ha? What are you doing? If you fall there, and daddy is always watching the video, daddy is watching always the vlog, you have to be careful. Go down. Agoy, pagalitan ako ni daddy. Yung papa ko, nanonood talaga ng videos namin. Hey, come down. Go down. Go to dada and watch Halloween with dada. Come. Sure. So, kahit na nagkalisod-lisod na tayo dito, magba-vlog pa rin tayo kasi vlog is life. Racket din yung pagba-vlog, ha. Maraming salamat talaga sa inyo. Meron tayong sinasahod kahit konti lang sa pagba-vlog kasi alam nyo na. Thank you so much sa inyo talaga. Ano ba yan? Hala! So, luma na pala to. Tignan nyo. January 1. Wala na. Hindi ito nagamit. Pero luma na. Sayang, di ba? Tingnan nyo. Ay, kailangan mo din talagang tignan ko ano yung laman na inyong fridge. Kasi pag hindi, maraming masasayang. Ay, nako. So, shawarma yung ulam namin. Tagal na kami nag-shawarma. So, masarap yung shawarma kaya. Yung bata pala no, pag lumalaki, lalong magsipat. Ayan. So, yung ating shawarma is ready. Ready na siya. Nag-request si Dada ng fries, at saka tortilla, at saka gagawa ako ng salad. Ready lang yung salad. Yung dalawa, ready nang kumain. So, yan lang. Fries, shawarma, and salad. And tortilla. So, yung pala, yung weekly expense namin to this week is 78 euro and 39 cent. Yun siya. Tapos may pa yun, may sinuli pa kami niyan ng yung plastic bottles, mga 1 euro something. So, mga nasa 80 euro yung today, this week namin na ginastos. So, let's see next week kung magkano. So, medyo madami-dami naman. Kung titignan nyo, madaming laman yung aming yung fridge. Napuno talaga siya dito. Ayan o. Puno siya. Mga essentials lang like yogurts, itong mga cheese na to, extra to kasi hindi naman kami laging bumibili. Tapos yung mga dessert, minsan-minsan lang din yan. Yung mga ganyan. So, tsaka konting drinks. Tsaka yung dinner namin. So, hindi naman siya gaano madami. So, hayaan ko muna to dito. Yung tortilla. Iniisa-isa ko kasi sila pag init. Oh. Masarap kasi. Ayan. So, kain na tayo. Let's go! Tignan nyo. Yan. Yan siya. Tapos, dito lang sa, you fold here and then both sides and then ito yung harap. Ayan. Nagluto pala ako. Naluto ko na yung banana cake. Nasa fridge na sila. At fridge? Palpak na naman. Nasa oven. So, ngayon, ligpit na ako and I think it's time to say goodbye kasi maaga yung pasok ko tomorrow. Antayin ko lang to siya. And then, ayun na, pahinga na.
para ano, me time muna din kay Bana. So, thank you mga lalabs for watching. Pasensya na kayo sa vlog natin. Na yun lang ang ma-share ko sa inyo. Kung may mga idea po kayo na gusto nyo po malaman or anything, paki-comment na lang po down below para magawa natin ng content. And please don't forget to subscribe to our channel and like na din po kung nagustuhan nyo yung video na to. Pag hindi, okay lang din. And yun lang. Good night! 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지